So, I'm back sa panibagong video. So, ngayon, ang ituturo ko ngayon uh, dito sa motor is papano tatanggalin yung parang libag-libag doon sa plastic na part ng motor. Uh, meron kasi tayong paint and the plastic. Um, fiber plastic ang ano niya or common na meron sa mga motor. So, ano ba ngayon yung sinasabi kong parang libag dibag Common kasi yan nangyayari kapag pupunta kayo ng dagat or uh, nabasa ng ulan. Kasi mayroon kasi tindi na tawag na salt, uh, -C, uh, L, which is may calcium doon. Um, yung calcium kasi, is ito yung magpuputi-puti tulad nito. Yan. Hindi natin alam kung anong component niya. Pwedeng nanggaling sa sabon, nanggaling sa ulan, or ano. Kasi iyon, namumuo talaga yan siya. Lalo no, pag tinamaan ng UV or ilaw. I mean, ng liwanag ng araw. Yan o, namumuti-muti. Yan. Tapos, mas marami yan sa mga singit-singit na motor. Common dyan. Yan. Eh, hindi naman natatanggal ng kamay yan. Tsaka punas yan eh. Yan. Yan, yan. Puti-puti. Yan, hindi yan natatanggal basta, basta Ngayon, papano ba lilinisin yan? Or papano ba tatanggalin yan? Kasi kung pupunasan mo lang na pupunasan yan, kuha tayo ng, kuha tayo ng ano, microfiber. Pupunasan mo lang na pupunasan yan, matatanggal siya, pero hindi ganun katanggal. Kaya nito, meron yan, diba? Yan. Pupunasan mo lang pupunasan. Natatanggal siya, pero hindi ka tanggal kasi yan hindi ganoon ang nanuot. Common diyan, pwedeng nanggaling sa wax, pwedeng galing sa ulan na namuo yan oh. Hirap tanggalin na ah. Oh, nandiyan pa din ah, ah di ba? Siya matatanggal. So kapag hinayaan yan, mamumuo yan sa plastic hanggang manuot dun sa pinaka layer ng plastic na sa din matanggal. So, ang hirap niyang tanggalin. Ngayon, ano bang kailangan? Pwede kayong kumuha ng wax ah uh, or kahit anong cleaner like cleaning wax pero ang pinaka talaga yung mga cleaning wax na uh, paint uh, friendly kasi may common sa mga wax kasi is cleaning waxes hindi paint friendly may mga waxes din na ginagamit sa ano sa mga uh, sasakyan. I mean, sa pandinis ng bahay. Pero, hindi kasi siya sa pang sasakyan. Ngayon, anong gagawin natin? Madali lang yan. Ayan lang ha. Ay, hirap na mag-vlog -mag eh. Meron tayong wax dito. Um, mura lang naman to. <coughs> Which is, pinakita ko na to sa video nyo before. Itong auto-guard na wax. Uh, Paint work. Water uh, repellent and then anti-UV. So, ang gagawin mo dito, uh, kailangan malinis yung sasakyan or yung motor. Wala siyang kaka wash niya lang. Tapos, um, um, tuyong-tuyo, dry na dry. So, ang gagawin natin Diyan is kukuha ka lang ng konti. Ilalagay mo yung dalawang daliri mo magaling ka dito. Alam na alam mo to. Lalagay mo dito. Wala nang edit-edit to ah. Ibig sabihin, hindi tayo gumamit ng ibang chemicals. So, yan. Ganyan lang. Kuha ka ng konti. Tapos, apply mo sa area kung saan yung may pamumuti. So, for example, yan. Apply mo lang siya konti. Yan. Kasi pumunta kami ng real kahapon. Kaya nagkaroon ng ganito kasi tabing dagat yon Nagka nagkaroon ng reaction. Tapos, irab mo lang siya back and forth. Hindi kasi advisable mag-rub ka ng, ng paint or plastic na walang solution or ganyan. Or yung, yung lubricant. Kasi ang mangyayari, magagasgas lang yung paint. So, ngayon, back and forth ka lang. Yan. So, mawawala yung pamumuti-muti doon. Bakit? Kasi since kukunin siya ng microfiber, tignan mo yung microfiber. O, yan. O, ba diba? Tinanggal ng microfiber yung pamumuti-muti na yon Be patient lang, paulit-ulit lang yan siya hanggang sa matapos. Ano ba ikinaganda? Bakit? Doon tayo sa mga water repellent or hydrophobic waxes ang gagamitin. Kasi sakali man, magpipenetrate kasi siya sa paint. Ngayon, pag nagpenetrate siya sa paint, kapag nabasa siya ulit, yung tubig, nadaan lang. Bibilog-bilog lang. So, dapat kumuha kayo ng mga hydrophobic na, na waxes. Pero, may nabibili din talaga na para dito. Yun nga lang, pricey. Pero, yaan nyo. bibili tayo nyan. Tapos, um, i-a-a-i-i-o-o ituturo ko sa inyo kung paano. So, ganun lang. Pakunti-kunti, kuha kang konti. Lagay mo dun sa area na yun. makikita mo naman. O, na. Yan. Tapos, wash off mo lang. Wax on, wax off. Ganun lang. Tapos, dahan-dahan lang. Yan. So, yan. Meron siya. si meron pang wax. Punta ka sa area ng hydro, anang ah, microfiber mo. Na medyo clean. Tapos, ulit tatanggalin mo lang yung wax. Ano bang advantages ng protected paint sa hindi protected paint? Malamang protektado. So, syempre, kapag mga ulan, alikabok, mantika, langis, asin, pag protected yung paint mo, hindi manunood sa paint. Kaya yung titignan mo, kintab pa rin siya hanggang ngayon. So, yun, laging nababati na Ah, oh, bago lang yung motor mo, sir, ah. Kakalabas lang sa kasa, sir. Tapos, yung katabi mo, yung motor niya, wala pang plaka. Sa'yo, meron na. Ibig sabihin, yung sa kanya, yung kakalabas lang sa kasa. Hindi yung sa'yo. <laughs> Pero, yung pintura mo, maganda, malinis tignan. Bakit? Eh, protektado eh. Alagaan mo lang. Ganyan lang. So, kung titignan mo yung kanina, yung mga libag-libag, Meron pa din pero sobrang konti na lang. Ang gagawin mo lang yan, paulit-ulit lang hanggang sa matanggal siya, hanggang sa maubos siya. So, di ba? Galing, ganda, dali lang, linis di ba? Oh. oy focus o, ah, di ba? Oh. So, wala na yung libag-libag. Ganun lang siya kadali. So, 'wag mo yung hayaan na matuyo sa paint mo kasi pag natuyo yun sa paint mo pagdating ng araw ang na po problemahin mo or sa plastic kasi hindi na yun natatanggal meron katulad nito sa side na to yan o oh. eh may grove yan eh hindi yan kaya eh so kailangan natin bumili dyan ng ano para dyan ayan ah, yan may gas gas swirl marks ang tawag dyan gano ba ha ganda tong wax na to ah lagay natin. Yan. Tap, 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 tap. Tap, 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 tap. So, pagkatapos mong itap, ba diba, pang tanggal na ng libag, swell marks din at the same time. Ngayon, ang gagawin mo, punta sa area na madumi, ay, I madumi, mean, malinis. Tapos, ang rubbing mo, back and forth lang. Hindi na natin ipapacure yan. Ipakikita lang natin sa inyo kung gano'n ka-effective tong wax na ta. Halos lahat naman ng wax, effective eh. Kasi syempre, di man yung nire-release yan. May mamarket yan kung hindi yan effective. So, back and forth, back and forth, back and forth. May di, natanggal na ng konti yung mabilog-bilog. Pero, kung medyo may pera ka, bili ka ng compound, paint compound, tapos paint polish, tanggal yan, oh. Ulit, back and forth lang may konting push huwag masyadong diinan kasi magkakaroon ng pressure tataas yung in temperature masisira yung pintura mo yan yan ganyan lang kadali ngayon ano ba yung isa pa na ituturo ko sa inyo for example nagpipawax ka hinsa nagkamali ka nalagyan mo to yan sumuksok sa loob. Ngayon, kakakapunas mo, hindi siya matanggal, di ba? Mahirap yung tanggalin eh. So, paano ba yung tanggalin? Bili ka ng paintbrush. Yan, di dos. Dos imedya. Ganyan. Or yung uno. Ngayon, ang gagawin mo, iba brush mo lang yan siya, buddy. Back in port. Brush. Punta ka dito, linisan. Back in port. brush, dinisan, di, linis, di ba? Paulit-ulit lang hanggang sa maubos yung na nanot na wax dun sa loob. That's, that's it. Ang easy lang. Hindi mahirap yung problema na yan. So, <coughs> yun lang siya. Kadali, ganyan lang kadali. Panataliing makintab ang inyong motor. Panitaliing malinis. At, sempre malinis mas maganda 'di ba? Head turner 'yan kapatid. Oh. Bagong bago lang pero actually 4 months na yan. So, salamat. Peace. Sa marami pang video. Thank you very much.